Uh-oh. Hello po mga mamis, andito na naman po si Christine Sang TV na magluluto sa tanghalian nyo. At ang menu ko today ay paksiw na isdang bato. Ayan po, isdang bato. Ayan, mga sangkap. At worth 150 pesos lang po ito mga mamis. 1/2 kilo lang po itong isdang bato at dala na sa mga sangkap, ayan, worth 150 pesos. At ilagay na natin siya sa kawali mga mamis at nang maisalang para makapag tanghalian na po tayo. Ayan, short video lang po ito mga mamis kasi tanghalian na po, late na po ako nakapagluto. Pero wag po kayong mag-alala mga mamis dahil malate man ako magluto, ayan, mag-upload pa rin ako ng videos. Kaya no worries kayo dyan. At ito na, nailagay na natin lahat ng isda. Lagay na natin, isunod na natin lahat ng sangkap. Yung bawang, sibuyas, sili mahaba, at kamatis. At sa gusto naman dyang matuto sa mga affordable cooking ko, ayan, sundin nyo lang po to. Yung iba naman, nilagay ko naman sa description mga mamis, kaya para madali lang ninyong sundin. Nilagay ko sa description kung ilan ang ginamit kong mga sangkap, ilang kilo ang yan. At maglagay na tayo ng timpla, bitchin at asin. Maglagay tayo ng konting tubig pang sabaw. Para may sabaw naman yung paksiw natin mga mamis. Pero kung hindi kayo mahilig sa sabaw, ayan, pwede lang nang gamitin yung tubig ay ang suka at saka mantika. Ayan, pwede naman po yan. Mas lalong ang masarap yan kung ganyan lang gamitin nyo. Pero ako kasi mga mamis, kaya nilagyan ko ng sabaw. Ang mga luto ko kasi mahilig kami sa sabaw. Mga kasi kami, mga soup lover, ayan. Ayan, tinagdagan ko ng suka at mantika. Ayan, para malapot-lapot naman siya. At ito na, ready to salang na po. Takpan po natin at nang maisalang at para maluto. Yan. Antayin na lang natin siya ng mga 3 minutes. Yan. I-check natin siya after 3 minutes. At saka madali lang naman talaga lutuin tong paksiw. Lalo, paksiw na isda.
mga mamis. Easy to cook lang talaga. Kahit anong isda. I-check natin siya ulit after mga ilang minutes po. Ayan. Medyo kumukulo na siya. Pero kulang pa yung kulo niya. Pakukuloyin pa natin. So, at ito na siya, mga mamis. This is my affordable cooking today. Paksiw na isdang bato. Yan, worth 150 pesos. Ayan. Luto na siya. Luto na ata to. Maglagay tayo sa plato, mga mamis. Ayan, luto na siya. Ready to serve. Maglagay po tayo sa plato. Ayan. At sa hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, please like, share, and pa-comment na din sa baba. Then, pa-hit po sa button bell para ma-updated po kayo sa mga new cooking upload videos ko, mga mamis. Diyan, sa lahat po dyan, ha? Nag-aabang sa mga luto ko, ayan. At marami po kayong matutunan sa mga affordable cooking ko, mga mamis. Kaya ginawa ko to para sa inyo, para to sa mga matipid dyan na mga mamis, mga daddies, lolo, lola, tito, tita, ayan. Sa lahat po. Para po to sa mga matitipid dyan. Na, sa panahon ngayon, kailangan talaga natin na affordable ulam. Yan. Hindi kailangan gumastos ng mahal. Lalo na sa ang daming naghihirap ngayon. Ayan. Punta lang po kayo sa channel ko at i-check nyo po doon mga affordable cooking ko na siguradong madali lang lutuin at sundin. Bye!